Tingnan nyo, pang pagmasdan nyo mabuti guys. Itong nasa right side, ito po, medyo pinkish na pero mapula pa rin. Not yet ready pa po ito. Siguro mga 2 days pa. Pag naging ganito na ang kulay dito sa pinkish na to, yung nakatayo na to, ito na po yung pinaka fertile o pick ng aso. Ayun o. Disclaimer lang po, hindi po kami hindi po kami professional, hindi kami vet. Ang tanging lamang po namin ito'y pawang experience lang po namin mga kaibigan, mga kaaso. Matagal na po namin experience to, kaya alam na po namin kung kailan pasasampan ng aso. Pero kung may naman po kayo, may pera naman po kayo, yun, dalhin nyo sa vet kung may time po kayo. Progesterone test nyo kung pick na yung aso, or yung tinatawag nilang smear test. Yung smear